A few moments later. So guys, naataron sa Balantian Lake. Atas Balantian Lake guys. Kung gutom mo na ay makaon diri guys. Relax si madam guys. Here at Balantian Lake guys. So ganahan mo magpa-chill pawalas problema diri ra mo sa Balantian Lake guys. Pas dahil punta dito ko. Kita nagsagbahay nga, murag siksik nga ba, kunggoy nga, para ba, murag tawad na dito lang ako. A few moments later. Let's go. Sulat mo na. Sulat mo. Guys, naroon na po sa Quezon Cafe, ang ikaduhang destinasyon. Bugnawan ang inyong mga brain. Let's go na sa Visita Matica.
palit tayo ilim. Ito, tas pikas. Asan ang pikas na po ba pikas? Kato, yan, ganina. Dito lang eh. Muli na ta guys. Maulan. Ulan na sa ako eh. Salamat, Col. So, namin ron guys, ngapit ni Derisa Pulang Bato River or sa Pinisaya Punyaw kay Maligo o Kilo-Kilo sa Ilebeleni. So, magdali na tabi kay mo